Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Susan. Idi kalman lang. Idi kalman lang manong nemi taag check-in kami manen kini Rodel a boyfriend ko. Tinawaga kami ni Suna manong nemi kanimbagak nga kayat ko ang makasarita. Ta mailiwak, syempre mailiw ka nung may isuna. Ni Rodel manong nemi kat may isa nga tricycle driver. Idinto ta may sakbet nga sales lady. May nakinala dito sangwanan ti pagpapaayak nga department store. Di paset ng pasado alas 6. Tapang kami ng rabi, manong nemi, iti may isa nga karinderya nga papapanan mi. Sa kalpasan na, manong nemi, nag-check-in kami. Kahit kastaon na yan, ti pananggin inarakop mi. Susan, apingat nga sanak lang nga maumagag ka. Mararakop ka mga kagay. Agad paksiw na ta, bibig mo. Una ta kakamangbangan ko nga. Ada ka di paksiw kami ti pangrabiing. Sumot kursonada. Tapno na pigsa ka. At pagipan mo. Rodel, mabaling ka din nga. Agtugaw ta may laing. At ibagakeng ka. Makauray ta ibagam. Ngam saan nga makauray na tirik na. Kastao na yun eh. Muti ta imam ti pakarawa. Ito. Ano na italandok? Limandok. So nga saan nga mga rigatan, nga mga istarek, agsipot na talaga nga tumaraan tartaros. Tingat ngamin laing mo, Rodel. No, apik ngamin nga imparaman mo, ita. Iliwot. Oh, Rodel. Uy, Rodel. Indarat sumanin di kinibibig mo, iti baro ko. Oh, bagus-gusto kami dito eh. Doa ka mansanas mo. Ore lag sa gawisi tiriknak manong naimi no kasta nga kirab-kiraban ni Rodel dagiti doa mansanas ko. Ore ko la ipangatong nga ikyad. Panakilala nga Roden ngam isabat ko pa laing manong naimi. Isabat-sabat ko pa lang di barukong ko tanagmayan. Uy, nagbatpadan nga kaslak ilpas ngayon kami nga maladaga, iso nga maaramid nanti kay kat. Nangapapaot ti panangyanta na kaligid bibig na iti barukong ko manong nemi kasabay. Iti panagbaba, ti dakulap na, panagdakiwas, ti dakulap na, kidaddan iti nagbaytad. Di kiti likes ko. Rodel, pagagiddanan naman ang manong. Dito na orin ti magusgustuhak, taaramatin na amin. Doon nga ima na, gabot ti maysa nga ima na, kat mas masahyan na ti maysa mansanas. Ti maysa nga ima na, manong nemi adda iti baba, kat agkurkurikor, agsuksukain, pumirit-pirit, sana isuksusuk, manong nemi, ngayon, Susan. Rodel, di nagpatayan ni tinaraos nga ragsak. Anong name magusto nga laang isarek ti duwa ginga talo nga ramay na sa dakit Rodel adalang arot ko kamo nata pala ramay to sa sa balin to lang tayo adadan to may tayo ka so ano Rodel sana kat impababan ti ulo naman ng name saan nga mapnik babaeng karigit ti ramay na gabuta kayat na manunemi nga sipsipan ti tilapia kayat na manunemi nga isrek ti dila na pasublaten ni ramay kat sumrek ti dila santo sumublat tumaten ti kubra manunemi ramay dila kubra muna ti sipsipan na manunemi nga rin na panang snut-nut na na kat oray la maasot ti agsuloy ti panagangas ko nga ingatok manong nemi ti patong ko iso nakapapaot iso na manong nemi ti baba agasmat iti kapaot nagibibig na iti barukong ko iti ingatonan manong nemi ta orek la naminduan nga ti mayo
Adan manong name di bibig na iti bibig ko am amalan na nutnuten iti marikna ko nga sumreken ti kubra iti kuweba na may mayat manin manong name iti talaga ngay limandok nga stauna iti panagdakiwas na iti uning sumagad sagad na sagad manong name kamot na lukmeg ken atidtog ti Cobra ni Rodel. Narito na ti magusgustuan. Rodel, oh, manen, mapanak manen. Murayan na, may kapat doon nga beses indun sa batin ka. Kas iti dati, Rodel, may mayat manong name tararamidan mi nakalalim ni Rodel. Awanin ti pangisukatakin ka kung kuna. Nagsabat manin ti dalan mi ti may kapat nga gundaway apan na kay tayo ko. Nakastaw na ti kinayat ket mi manong naming nga mabalin kan saan kami nga green knock up. Susana. Susana. Kastaw na ti anal-al. Kananang sab mi manong. Kami nagkirpan deta anal-al kananang sab. Yung baga ken ko nga nanti kahit ko may baga itay sakbay ko mati romansa ano naman di baga alam mo na nagor ka jak pala ko kuksutin masikukak di mo ka dinangig tiyan niya tiyan baga ngay bagam nga niya masikukak awa mangig ko. Di ka gangango, di ka maglukloko ka sa Rodel. Imposible nga di bumangag. Ano kami dito? Masikugak ko na. Ano? Di mo pigpigsahan na kat maplengak. Adada nga jak mangag. Maglukloko ka. Ano kami ito problema? Masikugak ko na. Masikug ka? Uwan. Kunak lang no. Kat anang horitan. Apay ta salud-sud mo niya pa ang horitan. Umay ka mga sasawa na. Katarong bangunay Ito na not na mayat. Ito Domingo. So day off ko. Pakamok to tatanggan nanang. Mga ibdan tumaten ati kaduami. Ay ibdan to ng kapitan mi. Kabagyan mi. Domingo. Pangal daw. Kasi ka, kasi iti dati nga ramidan nga duma, mga asawa. Da kami nga lalakyan, iti mangitugot iti luto. Tilang iredio, lamisaan kan tugaw, linong, nga pakaikabilan to iti putahe, nga isangpit mi. At ang tumay sang litson. Mangiredo kayo ito ti may salamisan nga pag ginanti litson si kanton di baka mo nga mangpili mga alat mang chap, para chap. Ano di kati po tayo? Ang adobo, pancit, siyempre. Balatong. Ano ba igado, dinardaraan. Di mo kahit dinardaraan. Hanyo kayat? Aglisi kayo? Si kamat. Ano ba ikan, nateng. Kurka. Kayo dot kalding kayo. Katata kayo, kalding mo. Karan aso ngay. Adi Karan at karnero. Na may mas manen, nabanglokan at kilawan na. Kunan ni Arnel Sabusinito. Karnero. Ay, paktukin Arnel. Pumaltog ka na giti kwa. Mga iskupeta ka na giti. Barog ka na pagaw. Kaya paktukit kwa. Tibanyas. Di bagbam, nakatumat. Katawan. Abit mo kayat? Kayat ko Sige, itong Domingo. Umay kam to. Peso, may isang letson, kanadong nga potahe. Basta isa ganayo, lamisaan, tugaw, kan linong, pagbukwan. Inumin nga rod. Siyempre, ano pa inumin na? Beer, brandy, gin, whiskey. Ano pa Saan ka gagangaw, Rodel? Nagagangaw, sweetheart. Yung ba ito talagang ipatpatag ka?
Anong nga Rodel manen? Alam manen. Agsibugta na Rod. Oh, Rodel. Susan. Susan. Nagpapaskam nga Rod ti unos ti talo nga oras manunin. Kalpasan data nga pa nagpapasmi. Intulod na kon dito'y balay. Dumanong ka pa eh. Hanen, kitrapiin. Dumanong ka tayo bagam ka natatang kinanang umay kayo. Sikanto ti mangin baga. Sige nga. Bye. Ingat. Anong name nang namnamaak? Kat syempre, nakais-isa mak, nasimrek dito'y balay. Kat syempre, nadanong ko natatang kinanay di salas nga buyboy at TV. Nang, rabi na. Apay buyboy ka lang. Among madgaya man nga rabi una yan. Apay ita ka lang adimtek. Nag-date ka man ito tayo ka Rodel. Sakay man na nang pa nag-check-in. Hanggang bali nang, tang. Gabot na nagtulag kami. Umaydan to ka ng mga asawa na Domingo. Mangitugod dan to ka na timakan, pangal daw. Tinto ka dalatan isagana tayo. Kat lamisaan tugaw. Kapag yan hindi kita putahe, linong. Palinong yun to tao. Saan ko ti balay sigurado ka. Uundang. Ato ka nung nga putahe, itugot da. Lagat pagod nga ito nga rin na anggel mo nga si mo at kadwak to nga ako. Mangayab to't kadwamin tapno kamtok pukan ti putak. Kapag tadak para ti tulda. Di ka pala mapambumulot ti tulda. Di kiti senior citizen. Iwan ti barangay. Awan ito. Tulda ti barangay. Perde. Ngayon tulda nga senior. Kadada di nagtukin ni balay da presidente nga misyon. Tayo nagtubungulot ti tulda. Ngayon kunaon da nga para ka numinatay. Tatang mo. Toris ang minatay. Basta matula. Mabulod. Di kiti nga tugaw. Kaya labisaan. Awan sa amin. Tugaw ti barangay ta. Susapo. Datakanot mapantanunot ni kaswakit ni pres nga bakiran nga tugaw kadalamisaan no sanda nga bunbunag nga problema. Sila masasaw yun. Sigurado rin undang. Inton ka na. Inton Domingo kay. Hindi ka dadapit duwangal daw. Una, bapa nagtrabaho ti duwangal daw. Sa Domingo day off ko. May danto. Nagkatuwa na. At kanulit suntang. Ay, eksakto nga ulit tag-chap. Idulin ko ta di ulo na. Ngitatang man. Sampai nga si Mang Pajelitson na idulin di ulo na. Kinuha na. Inutek tong paksiwan. Masakal doon kahit no madigo na mapaksiw. Mapaalsa man na yung ulo tilat sound. Ay, lakay aya. Awang ngamin pianay ka dati ininom mo manin. Dati lamang masasao mo. Magbagitan ka. Ito, sustumat ko na. Alatang, kaya nga maturo ka nang. Oresi ka. Kaya maturo ka kit ni. Kalagat sabi ko tamadanon tupay data Domingo. Nga may palangas asawa na Rodel. Katag-asawa kayo kay Rodel tani. Kung namidi nga dapo ko men. Wantang. Ganawanin sa pulik pa ng runa. Ito nang asawa kami kini Rodel. Nangaro na ito nag-asawa kami ni Rodel kunak manong name ket orek lomis isem nga naturog kalpasan nga napanak nagdikos saan ko binasa di buok ko tapno maturog kasawod nga sagod nga pamapamagaan. Ngem nagring ti cellphone ko manong name nga isut nang riing kaniyak. Naruwat pa lang manong. Tsak mariro alas 4. Sino natin mga isturbo Hamat nga rin nakapunbo. Sino ba ito? Hello? Hello? Mahal ng Susan? Siyak ni Susan pa. Sino ka hapag sagsakit ka? Siyak ni Elsie manang. Tay ading ni Manong Rodel. Hapag sagsakit ka. Apay. Hindi rabi. Apay hindi rabi. Ano rabi? Hindi rabi. Nadisgrasya ni Manong Rodel. Intaray dito ospital. Italag yung pakamuda nga natayin. Anya! Rekla nag-ikis ka na pukpukaw ko tipuot ko Manong name itiray taga namwa. Katkasta ko na iti parangan anawan ni nanang kaniyak.
no kasta nga makapuutak agulang ulang manong nemi nga ikis nga sangsangin. Kaya ako, nagtala ka, maapektaran ta si kug mo, maapektaran ti, tapo kumigin tatang mo. Sabi na masamang ni gasto na apay. Dahil tatini ka rin kagasat ni Rodel, anak ko. Yung kabinbindas nila nagtulag mi. Yan ang magnamnamakin itong Domingo kito may na makasasawa nga mangitugod na tiletson nga baboy, ado nga putay. Tapos mapagsusalitaan, hindi ba nagkasarmi? Kapot na masiko nga karoden nga basta na may padamag nga. Hindi pa naggapo na siguro tinanang, hindi pa nagawit na disgrasya. Ganda tayo, Rodel. Pulos dinamnama manong kinamkadlaing nga ti ba abiyag kinamkadlaing nga ti patay. Di tayo amo nga manamdamagayam kat mapukaw tayo maibusin ti oras nganted nga abo Diyos kada tayo. Siyak manong name iti kang runaan nga kaaduan ti luwa nga nagarubos ken kang kanahin nga sangsangit iti sibay tilungon ni Rodel kabayatan nga nakamansayag. Amo di kiti naganak ken kuana manong name nga masikuga. Ken ninanang na iti mga asider nga mga atibay kanyak no kasta nga awan ni nanang tagawid met isuna kadagbati at dala awan di maribin din tayo susan anak no di mga awat ti kinapod no kasano tila dingit mo kastamat ka na kami nang nangruna kanyak nga ina ni Rodel ay nakasaysayahat nga na nakasaysayahat ko na ta nagakit nga pasada saan nang iyimot ti kwarta na tultulungan na digdi kakabsat kaya nagurunong met ako na nagat dandanay ako nag-asawa ko na ay apo masigug ka ka no nakaamon nyo na as nada lang imbaga nga iti panag-date yo nga panaging pakamom ken kuana at doon sapay lang kami di magasal na kat isut na nga ibagaan na nga masikug ka ket dandanin ti kasaryo at di magasal na samot ka nagdiretso ka nagawid ket at sigunti investigasyon ket nakainom ti anak mi basta ako anak na di dating umininom. Napilit da siguro, pinilit da siguro ngay minom. Kaya di naman tin pananunot. Ito panakabartek na, kat isusapo. Ay, apo, hala. Huresante kumakayat anak ko, naisot na ito tinituding. Napagtulagan mi pahin nga umay kay mga sasawa. Nana, ito Domingo kuma. Nakadaduti ka din magbaga ng may sagana. Nakaragraksak na ng ibaga nga. Ikasar na. Yung kasi matenta nagtungpalan na. Kasano ba yung matungpal? Terapahat, Rodel. Kasano magpaita? Kasano kami paita itanak na? Kasano paika? Kasano kami paita? Kasano lalita? Gusto na halagtan na ka. Ang mga numaapektaran nagpeso tayo po kumi. So kasaan ka? Patib ka rin ti pakinagam mo. Anak ko, kasta latibiyan. Awan nga rod tinaramidak doon tinangawat ti kinapudno manon nemi. Nga awanin ni Rodel. Nga di maitabunen manon nemi na minsan pa'y ngayon bukbuk ko dagiti nabatbat ti pa'y nga luwak. Iti sa kaanan ti tanim na ingkarik na saan akot nga gayat. Tinungpal ko na ta karik manon nemi tatilikudan nga masikugak kaya amuda nga awanin ni Rodel ado di kita gar-arim kanya. Pati matlaing at dati matlang nga, di matlang kakadwa ni Rodel nga tricycle driver manon nemi. Ti umay lulumbang, umay mangala kanyak, di ti pagtrabahuak, mangitulod, kanyak idje balay.
At pwede kita nakasapsapa nga dan agur-uray kanya ka tricycle nga pagluganak ang mapanagtrabaho. No muna ta libre. Ngayon may bagak ka nakuhada. Ngayon karik inibagik ka sa ano kung nga gayat. Imauing mo lang ti sa bahay ti panagayat mo. Agsipod ta sana ka may karikabot adan anak ko. Adan ton anak ko. Kinon ko nak manong nemi kat impas kayong kukarod ni Rodel Jr. Kapot lalaki ti anak ko. Na today ito manong nemi tinagbaling aliwliwad at tatang kaninanang kan pasaremat umay pumasyar di kinaganak kani di Rodel kat umay damat iliway ni Junior. Adaman ti kiti kundaway manong nemi nga mauminan da kami nga aginay di balayda. Huwag manong nemi. Talagang yung karikasaan ko na kayat pa yung loktan ti puso nilaing Rodel. Ngayon ko na ni tatang kaninanang manunaming marigatan ka anak ko nasiksikalaan. Timang titiya naranjang masakbayan ni Junior. Ang mga namasaktanak tumanin. Anya tiket mo sawin. Baka tagbaling ang boyfriend ko kat matay tumanin. Ay, babaluan ka kumakarod. Nangababalun nga bagbagam lakay kat di dapat pa nag-asawa ni Rodel. Tapno ko naman nga nabalo isuna. Noong nag-asawa ako man sa natay ni Rodel, nag-asawa nabalo ko man anak ta, yung samet. Ano nga rin pangawag mo na dyan. Yan, naganaklat nga balasang Ayaw na ya. Balasang isuna nga nagpas nga. Ngayon saan nga makuna nga balo. Ang di mat makuna nga disgrasyada at di mat kumabaybayan ni Rodel suna. Balas taas talata na, disgrasyada, uno naganak abalasan, sumalaso. Awan tinakalukat ti pusok kunak, idi manong nemi. Emi di agtawanin, manong nemi ni June, iti talo. Nagkalalaingan nga sumao manong nemi. Nakalalaing. Makaay-ayo unay. Ngayon nakasta nga malagip ko. Nga nadadda ko mapay nga nagragsak kami nga gina no si bibiyag ni Rodel. Agsapsapol matin ti ama naman ng nemi. Kadadati ka po na nuapay nga bagakanyak datatang kininanang napatgak ka nureta nga kidaw ti anak ko. Nangurigan anong akit o matpakariknak ti ayat. Kadagidagaraan kanya. Sino ko ba? At may rekomendaryo. Kaya ba padasa mga ni Alex? Ni Alex nga papahueteng? Kakawoy. Apay mat nga illegal mat patay ti hueteng. Pasaray pangabak. Dala minsan pa yung panagpangabak na. Alam nyo mat dati tatata barato yung kunana kanyang di 5 kasot. Kadi. Kakawoy. Pasuksok na ka tala dahil tapno di kasi nagtulungan yung isuna tapno aklo na. Unang ang kanakwada nga gawa, agar-aram kang kaanak ko, ni Alex ti kayat ko. Nuda kam kumatakpili. Gabutin nagkan na kayo, tila magasot iti nangabak. Hala nga data. Nasingpat. Nasingpat. Naglaing sigarilyo. Uri nagsigarilyo na sa amat ang barbartek. Kaya kahit kumiti uminom, diyan na uminom ang sigarilyo. At anabang sitag sigarilyo. Ang taking katipan na kairwam Dahil mas napimpinas pwede uminom ng saan nga mo marbartek. Ng tagsigarilyotan. At ang din sa mong pangayatan kay ni Alex. Uri nga awan ti vision no. Talagang tsak kayatan. Ang kina sinong harod di mabaling nga makalukat tapusom. Ang tsak kayatan nga baloktan tang. Kaya may timay sang aldaw manunaymi. Nga napang ko pina-check up ti anak ko. Tadi madlag sardingin manunaymi ti uyak. At anadanon ko manong nemi nga lakay nga napambandag pa-check up. Hindi makita na manong nemi imisem sa nakinidayan. Dukot to yung naklakay na agkiday. Magas lalang natignay tiriknak. Hindi pa nang kiday na kanyak manong. Nagpindas ka na ya, malasang ko. Ay, anak na pindas, nadamatan anak ko tata. Anak mo na guwapo Wapo lagi ti amana. Dedi amana kaputan na tayo. Ay, balo ka. Saan tata? Sakbay ko mga kasar kami
tagbaling asawa, na disgrasya isuna. Ay, kita, gapot na disgrasya na di amat anak mo. Na disgrasya ka man tayo. Wala disgrasya ka kayo duwata. Na disgrasya di agbaling ko mga asawa. Na disgrasya ka man. Gapot na disgrasya di lalaki. Si kamat, na disgrasya ka at naganak ka malasang. Ang gandi ka kasya eh. Ganda kasya data. Alam na sakit na natin anak mo ya. Kasla kaya't nagsama na. Oh my God, manok. Oh my God, oh my God. Oops. Aguyak ka. Alala, ore kat daling ni doktor. Doktor, ay itad mo keng kuha na i-reset ang talagang alis to ka panaglaingan na. Daling ka kading uminom ti danom, brok. When tito? Tito. Lolo ko na. Ang gamit nga lang ti lolo. Samot nga kasking ka ni lolo. Paenat lang ni lolo maya. Saan nga gwapo? Kachika tito, gwapo ka. Ay, gwapo. Baka hindi na unaak pa yung lolo. Mano ka titawin yung tatan? Ay, kita 66 ko na. Kasla akong pa 66 yun. Aumot pa uban nyo, kining tatang ko, katagong uban. Ay, agpatpatinak. Kadi. Kaya agpapa-facial ak. Sumud lagay. Ano ko mga pension ko, no saan agpagwapo. Agpempensyon kay kaya. Muwan! Kining nga nana. Ay, natay, balo ako. Kaano pa nga balo kayo, tata? Nabayakan. Ang apihan ka pinangalati, agbaling nga kasukat ni nana. Kita masaraka. Kasla, nasaraka kita. Ha? Pasensya ka na, no. Kinidayan kay tay. Nagam mo? Susan, tata. Wow! Napankan Susan! Ala ni tata. Kadam kat na kumapkap kanyak ti anak mo. Tito ko na kanyak. Madi na kayat ti lolo. Nadya ka lululom nga nadya lulo na nga tatang mo. Kata laklakay kanot lang alang siya. No, inauna akim ni tatang mo la. 58 sa pala ni tatang ko. Uy. Kadam. Nintilangan tatak. Nakaubing ka. Napankan Susan. Ala ni tata, expression na matanda ita. Kantuan, napankan Susan. Naragsak ka sa salita ni tata Manong Nemi. When, ni tata Ilyong, Virgilio ka na tanagan na. Ngim Ilyong ti palayaw na. Ang sakat nga napimpinas tata, no? Berhel. Oh, Berhel. Muna sa pulan da, do, adamang umadyami ka sa pulan da, Berhel. Berhilyo, Berhel ko na, adamaw. Ilyong natan. Ayam no si kantukin siya, kinadati unag ti kwarto. Mabalimbat nga wagan akto ti Berhel, Berhelyo. Wala ni tata. Napanggan Susan. Hala. Anong name ni Tata Ilyong itinagbayad. Kaya na rin eh. Gusto igatang mo iti inreseta ni doktor nga agas na anak mo. Ay, saan ang tata nakababay? Ay, malawati mo. Kuna naman ang name kit insaliksik na kadinti barukong ko. Hala tata. Impanyo mo tinata. 3,000 dito eh. Nagato. Wala, narapin nyo pa nga sinagid ti puon ti barokong ko. Nagpintas kami ti panagbarbarokong mo. Susan, tatamit. Ala, uman arak kanyang dati anak mo. Ano taga na? John Rodel John. Ay, John, Barok. Apo, apetito. Alamit neto eh. Ala, tata. Ala ka doon. Ay, 5,000. Kada kayo pa tinagbayad. Nag-inik kanyo tanak ko 5,000 sa inik kan 3,000. Ay, sika ano ibabawi. Ay, sakaro din tata. Thank you tata. Inutoy balayo ay Happy ka di tata.
Ket umay kanto pasyarin na. Manong name gabutada kwartami ti anak ko akit napakampet nag-shopping eh. Kinamkadla ti kaasatan niya anak ko. Kahit ko di dyan isot makadok nga papang ko mama. Ana? Kahit ko ni Tito Ilyong nga agpiling nga tatang ko. Kayat mo? Muhin. Api kayat mo? Kahit mang titikorto. Baka nang isuna. Anak ko na yata. Nakwartahan lang. Kahit kayat nandiyan ka. Amen oras nga nang titikorto. Kayat ko isuna. Ore kayat mo. Di ako ang kumat kayat. Api nga sa mo kayat. Wala kayat. Baka saan nga kabilang tagaramit ti ading mo? Saman? Anak, sampay lang at panunod ang basta shopping ta. Ikatangan tawad na lulo kini lulam, kini antim, kini uncle mo, ken sika. Kadto na taga, agatang kini et mo, nagdayayam mo ha. Igatang ta amin dati inted na. Kita tingaran igatang ko ti agasen, aywan ay gumatang tat agas mo, kita sobra na, ha? Ishopping ta amin. Inistoryami manong nemi kada tatang kininanang ti may panggap kini Tata Ilyo. Ay, laglasat ka nung kasta balasan ko. Ay, kas kala na nga makin sa kapulo kit siyam kit ngaribong limit. Iti huwedeng nakas pangrigan lang. Eh, kita, ni tatang met, dihan nyo kahit ni Alex yan. Ha? Di ba ni Alex ti kahit siya? Eh, no, awan ko man din yung Ilyo agad si Alex ha. Nagpangapak ba ni na Alex? Inakanak sa ngaribo. Sinumarte kay Kaedyo, Alex, unod na Tata Ilyo. Ay, kita ka rin bagam nga na nga ng 5, 8,000. Kaya po, kasla ka lang madala na. Kasla po. Kaya din gatangan nakpamitarwatek. Kaya gusto pa eh. Saan na pa yung ginatang mo kasi ganilyo kay anak ko. Agad kaya ko na dyan nga Ilyong. Umay ka to ko ng pumasyartang. Ito ka ano? Tsakla mo. Kahit barbaring anong balon, no may pumasyar. Baka at the stage side. Baka kit no di mo sinalutsod na ino tayo hindi kita anak na. Tsak sinalutsod. Baka di kita anak na kita dadat Hawaii. Di mo sinalutsod no anak nagpensyon, anong pagpimpensyonan na. Tsak man na mo, baka nag-retire niti yung gobyerno. Mamundan to anak. Amom, tigasat, no sumangbay, hamo mapupuutan. No kumanta ni Rodel tinagkatuloy yan, maging ganal tricycle driver suna. Makasaan kayo makabalay. Gaputan na tayo. Tinek kang kayo tigundaway ka na nga Ilyong, tapos nung sabat tidalan nyo ay, tatang mat. Kayo tiyong kasaway, naglalakayat. Kinapay humahalog na lakay ka, dumaknang, loko. Sa bagay. Makita, bakit mayat ka? Yung ti question tang, ana, paano saan nga nalaing? Nalaing nga. Nalaing ni ti Rodel. Bakhang kaya ni Tata Ilyong ti ko. Ay, sus, po. Amom anak ko, di kita kakasta ti klase na nga pensionado. Baka nalalaing nga amang inreding Ilyong yun ni Rodel. Po, ti sao. Manong nemi, imay pimasyar nga talaga ni Tata Ilyong. Tsaka mo, tindra na naman, iti aldaw. When? Liplipas manong nemi, iti miss, iti kapilya, iti karuba mi, iti adadumteng nga owner type jeep. Iti makita nga ni Tata Ilyong, manong nemi, rimwara ka dagos, kit sinabat ko iso na, Tata! Ay! Lapan kan susag! Alam ni Tata, yung pesoy kan di mo pumasyar. Mabalil na pasyar ti aldaw. Sanak magkindi nga inchik at Pilipino ak. Ngayon punada, pasyar ka nun ti aldaw at inchik. Ngayon napinas ti aldaw, kapot adot tintukot ko. Napanang ka din ni katugangak. Ala na Tata, ala katugangak putubi ah. Na dyan tang. Ni Tata Ilyong. Abalayan! Ba't nga balayan ko na? Manugang ko na akobsat. Katugangan.
Ay, sakit na ba? Ang kami nga may karkari, apo. Anak kawawagan ti apo. Tanila nga po, Diyos ti mabalin tayo ngawagan ti apo. Adumat di kita agaw-awag lata ti apo. Apo, init ko na ba? Una ta, parso ni apo, Diyos. Apo, angin sa kunali. Ang natin ti tupik ko. Ala, doon kita intugot ko dito. Sakpat ko kita, ano ba tanang asyak ti bang bagkat, nagsan. Ay, ano di kita? Kita kumpurna kasapulan tinalda o rekado kada groceries wala ti arak apo wala ti arak manugang ang muklatan na kurso natin ti arak dato isa nga galon nga tumba-tumba ay, black label pula karo dito nakaro ano pa palaluwam. Ay, ba mo na lagi karuba tayo, rugyan tayo. Ay, pulutan na mabiglaeng nga kamanugang ko ta. Mangisagahan natin pulutan. Ay, awan problema na ita. Nadayin tukot ko. Ada ito na ito na eh. Adobo nga silet. Na mabalim mo ba't nga i-crispy. Ay, kanadapin ito na eh. Kalyantes. Dinakdakan. Ken kang runanti amin. Sinuplayan na. Iti na ano pandangaman niya sa naging tagasurong. Kaya imay na. Kaya nagpapartiyak ba tinasa ko. Pinaluto na tinalaing ang gluto. Ti adobo ka karne. Ti Banyas! Huwag hamoy bukpukaw kat agwungat na kita taga DNR. Manong name nakadadong nga karuba miti imay. Kat naga imay na nakitumba-tumba. Sa nga galon manong name nga tumba-tumba ko nada na tayo black label nga sa galon nga itumba-tumba na nga tao. Ngayon saan nga iminom manong name ni Tatay Leong? Pinayamilat ta manong name nga nagpulutan nga iminom da tatang kinarikaduana kat pinastrik ko ni Ilyong. Kinasangumi ni Nanang. Saksaklutan mit ni Ilyong. Ang Tatay Leong manong name ti anak ko. Ay, sa po rin ta. Nakadatuman kami na baka sampay nga umanay kapsat tumba-tumba ka sa kagalon baka alisto da nga mabartek kapata una no talaga nga inumdang inumagan mabartek na ay po kanagaman kami kinakadado pa nagitigi groceria ka indigtad mo ka na kami wen kapsat wala po ay po wen katugangan nga babae. Inuunakan sabat kami siya kapsat. Ngamti lang nga ay nakaubik ka. Kaslag taon kan sapay lang ti 40. Kaya nakadimat lang agbaling nga manugang iyo. Kaya nagdabendemat lang akin ni Susan. Alam ako ng Susan. Nang no ni Tata Ilyong tinsakot nga po Diyos nga para kaniyat. Kat dakilo na nga yaman ka ng ti question. Ano ti question mo ma? Baka sumupiyat na kita anak mo? Ay, awan problema ka na kita anak ko. Kayat na hindi Tapno di kastakat sanak ang may message balay. Ang may message. Ay, awan ti katulong mo. Apre ko mga anak ti katulong ko. Kaya amok na tagtrabaho. Isot exercise ko. Sa may sakmo. So kakasapulang tigaduwa. Saan lang may sad alaik. Doon tigaduwa. Ala, mga halakad duwa ng asawa. Duwa. Da kayo gagina. Ay. Isaan tayo nga rodan nga baybayagan. Doon tikastagat mga may babawi pa iti amin. Katuwa na. Ala katore kita. Saan lang nga natipulutan tinsangpet ko. Dapat pangal daw. Alawan kita. Agbati kayo pengar dito ta inak na mangisaag na pag-isunto. Baga kaya yung irapin nga iwanan ni John Nang. Kahit na lang di. Umay ka na nako. Umay ka ta. Inta agluto. Apok. Siguro lak. Ta. Agaramid da mama ka ni Tito. Agaramid da tihadin ko. Ha? Ano ko na? Alaw may kakarote. E di ada kami manong name iti salas kat pinanawan na kami datat nanang kininchun.
Imabay tila kay kanyak manong nagbanglaw. Manong Nemi, nabisked pa'y langit dito eh. Ako namlan no saan ngagtawan ti mano. 66 ka no. Inigaman na nagsumbagan nga ba. I love you. Tata ka di ba lang? Anong ortiyawag ko keng ka? Ilyong. Berhel na ta. Ay, sukher mo di Berhel. Berhel. I love you. I love you too. Sinakrong inakmatin. Ala. Asyan. Inutot yan sinad mo. Ay. Al-al daw. Shhh. Di ka di ba iliw? Nangigmute ko na itay ni June. Gagaramit na ti ading na. Sigurado ka? Kayam? Ipanagdek ko ken ka. Ang mga met no, ada tinumar mo. Saan kang tumtuma? Makapataw at sakit, tumtumar ko na. Ito na kita ijijay na kanya ang ananok ko mga rod. Kaya umot pa ko sara. Kaya itang arudan tata pang usara. Ay, no way. Mom, ada sekreto na ita. Kasla buneng. No dya buneng, no sa mo usaren, naglati. Kahit nga ukang kanahin mo usaren, ad-ad nga tumad ta din. Kahit mo usawan, kang kanahin mo usaren na ita, mapangkagumat gatang ti babae. Naserbi ni Emma. Ha? Umaykan. Iti silad mo. Ipanagnek ko ken ka, Susan. Nakabangbanglo, manong name ni Berhel. Lakayan titawan na nga 66 ngim awan ti makitam nga kuribat-bat iti kutis na. Kunamlan agkabanwag manong name nang runa di amalan na di bibig ko. Kunanda manong name ng lakayan ti lalaki kita. Adala ti madiyang araman na. Ngim awan kasala na imas pa di bibig na. Ngam ti bibig di rodel. Oy, manong nemi. Naglaing kagayam nga lakay. Kanakamaymayat manong nemi, ti panagon iniin na itirabaw ko. Sana yung pababahat, dagiti bibig na, titangid ko, iti puon ti baroko ko, iti tanay katen terawate. Katne, nakalalaing manong nemi, nalalaing ni Rodel. Mabalin na matapaggandanan man. Dagiti bibig na, iti barokong ko, dagiti ima na, iti baba. Oh, Berhel. Napankan Susan. Oh, Berhel, Susan. Ninalaing matamangan tilo. Oh, mailawak ang damangan dita. Numayat tipulutan na dita baba. Mayat man tipulutan ko dito eh. Kansala ka pulutan dito. Ag-igo pakpay. Iliyo. Gabutan na ramanak idin kat may iliwak manong naimi kat talaga kahit kumaipan nga dagos ti ili. Kasta ko nito pa nagsagsagay wish you tirik nakman. Nalalaing kan al-alisto manong naimi kan napapangot manen ni iliyong ngandi ti Rodel. Nakapapaot iti baba. No idi kat maminduaak kan ni Rodel ito. Mamitlo. Buhen manong nemi naman pagpadpada dati senaryo ka ni Rodel ngayong napapaot ni Ilyong manong nemi. Nakapapaot ko na talamitloak. Iti baba sa idi manong nemi tay sarag nanti. Oh, dakdak lang ni Ilyong. Oh, laklakayan kang nakatag. Oh, nakapapaot manong nimi ta uray klalamin dua. Idi tarabawan na kan pagkabaluan na kon.
Iso ang namin sa anak pahay, initag sabat ang dirik nami. No idikit mamin patak, ita mamin inamak man. Talaga nalalay ang tilakay man. Pinamin duami pahay manong name ikan siyak matan si mublat, na rin mabaw kang kuala. Namin imas manin manong name, taamok ni plastar no kasanuti pagaya. Pag ad-ada nga pakagustuhan tirit mo. Oray ko natugawan manong naming ag bayo-bayo, ag babo-babo. Bumangon mat manong naming katikarikatan na mat akarim kaman, dagiti mansana si di baro. Ito sa bali manin nga rikos manong naming naming aduak manong. Yung magkabot na mabisinak manong. Mabisinak ko, di mangang kamit. Ana? Mangang kamit. Kadilasyak na nga. Sa angay sulay tati, pakabisinak. Nakaluto, nakalina yan ni nanang. Inagsikaro na pumawang tagal, tagskwatsunta. Intawag papigsa. Sa tatuman ay nagsublin doon na lupas pangal daw. Nabarbarteken manong nemi, di kita kakaduan ni tatang, tadan di kita nag-aawid, at tapin di kita yang naka-aawid. Inyadadalatan manong nemi. Irin to ni tatang manong nemi ka talaga nga naalamat. Tang, ay, sabaya. Naibusyot sa nga galon? Kurang pa yun diya. Naglayang kami nga minom di kita inom ng inom. Isa kita, kontrola ka, nakababay ng isagtag sa ngayon. Kumusta ni Liam? Liplipas mi nga nangan. Nagpinangan kayo. Una nagkinaan kayo. Ano nito? Awan pa ito na masama. Ha? Hindi yung pala nasango. Yung tatang na. Inik na kami tikondaway na nanang ni June. Pagsalitain yung tikasar. Takas ladak kayat ng ibaga tikasar. Hello? Abagat mo ibaga ikasar na ka? Iba ka numatay mo tisuna? Ay! Sis ka, man. Ila kita nakarod plano. Basta naglibin kang pailaing. Kanayin tunadan adi ni John, isunton to ka ba nagkalay sa amin. Lagi nusot ko naman ako agad. Sikat matumpa. Manong nemi inayaban na kam nga rod nga gina itibalay na manong nemi kitkas kam lagasawan. Pasarimat umay so warong kar datatang kaninanang manong nemi kanin pagapakit din ni Leong nga gandamatan datatang kaninanang. Agam ko naman ni tatang alasarbi ng rodyo balay mi. So nga pasaray umay da manong nemi ag makalawas da sa dandong agawid kabuta adamat palang na kita tarakin na tatang kaninanang manong nakakaasim mo dito ka anak kag ngisog ag pakpakan. Kat siyempre manong nemi nagbalimot nga na dungo ni Ilyong kanak kada kami nga ginay. Kung nangarod di karuba manong nemi nga talaga ka naman talaga nasingpet na siya at nga tao ni Ilyong. Manangisagot pa'y, wano manangayat pa'y, nagasagana pa'y, nalukay pa'y di ima na, nakasta nga ada, mapanagpatulong kang kuwan. Tamalaksin manong nemi ti pensyon na binulan pa'y nga umawat iti ayuda di kita anak na iti ang adda iti abroad. Pinadasdak pa'y manong nemi kinasrita ti inauna anak na. Sinaudsod na no talaga madlaeng nga napudnoak iti ama na. Huwag ko nakman. Agad no kasta nga ni Ilyong ti kasarita da. Numanin dagdagan da manong naming kasarna. Agad nga da nagpitpitik iti saklot ko manong naming kat kastoon iti ragsak ko ken ragsak ni Ilyong. Ken ragsak mo't siyempre ni June kabutad antun ati na. Hindi pas ngay kon manong naming ni Angel naggadan ti kasar ken bunya. Nagkasar kami kay ni Ilyong manong nemi asinarno ti panakabunyag ni Angel. Nagtuloy ti ragsak mi manong nemi aking gana na yunan pa iti anak mi. Kunada nga nga naling nga pumutot ti lakay. Gustunan ko na ni John, ni Angel, kastamatan kaniya Mimi. May isa nga lalaki, kadua nga babae.
Aging kakanag ito'y manong name nagtultuloy ti kinasya at kinadungo ti asawak ken kastamaten no kasanot pa nang ipatig na karigiti duwa nga putot na kanya kintultuloy na tinang ipatig kini June no mapesaan na nga pudno nga putot. Nagasatak kano ken talaga nga nagasatak tanuman pay na tay timuna nga kainayat ko manong name ngem insagot niya po Diyos kanyak ti may sa nakay anadungo ken napudno nga gayat unay kanya. Dahito nga rod ti pagkasalita manong name kadagkyaman naklaunay ti anus mo nang ibasa ket sabay kumatad damat na batik nga adal libliwa ken pagsarmingan ti biag kadigitay amin nga padak nga nagbuya. Thank you ket nga dagkyaman nga pagayam mo Susan.